Ibibigay akong mga saving tips sa inyo na pwede nyong magamit. Itong kainin dati, yung raisins, nung bata pa ako. Matagal na to, itong sabon na to. Parang 4 months na to. Hello guys, it's Christine and welcome to our family budget. So today, mag-haul tayo. Ipapakita ko sa inyo yung mga nabili ko, and of course, mamaya may ibibigay akong mga saving tips sa inyo na pwede nyong magamit. And ayun. So actually, konti lang itong nabili ko. These are 1 month grocery. Parang ano lang, pang 1 month grocery talaga siya. And kasi marami pa kaming stock. Kung hindi nyo napanood yung last na video ko, yung pinakauna na ipinakita ko yung mga grocery namin sa ilalim ng aming kitchen, ng aming sink. So, ayun, marami pa kaming stocks. Kaya eto, konti lang. And hindi ko lang nabili ang mga pang 1 week namin na grocery for this, for next week. I know. Yeah, for next week nga. Pero kasi marami pa kaming mga ulam. But anyway, so mag-start tayo dito. Actually, konti lang talaga to. 1,000 lang yung pinadget ko dito, but may mga hindi pa ako nabili. Kasi walang harina. Hindi ko alam, marami silang kulang ng mga kinakailangan ko na wala doon talaga. So, eto. Bumili ko ng Magic Flakes na biscuits. Ito mga kutsiriya. Pag nag-edit. Ayan. Bread pan. Iba-iba yung kinuha ko. Actually, kinain na namin kanina yung iba. Ito, maliit lang yung binili ko na best food na... best food muna ako kasi wala silang ganito na... walang refill na Ladies Choice. Tapos yung ganito ng Ladies Choice, medyo mahal siya, no? Kaya best food yung kinuha ko kasi kailangan ko ng ganito. Kailangan ko din ng ganito kasi gagamitin ko. So, ito talaga yung kinuha ko. Mas mura siya. Kaya ito na lang is. And meron akong oil. Hindi ko alam, parang bago to sa kanila na oil. Pero ito, hindi to kagaya ng oil na binibili ko talaga. But, na-intrigue ako kasi palm oil siya. And, mura siya, I think 83 lang. Parang, parang introduction ba tawag doon? Parang, yun ang sisimula pa lang sila na price. Ayan. So, mura siya, tapos 1 liter na. So, ita-try natin kung hindi siya masyadong sa pagkain. Mga canned goods. Kasi ito, savior to. Savior to sa mga araw na tamad. Savior sa mga araw na parang pagod ka na sa mga ulam, parang sawang-sawa ka na. This is the best way to go. Yung mga canned goods. Tapos, meron akong binili na Unipack. Ita-try ko itong Unipack ni Pacman. Feel ko siya talaga may-ari dito kasi Unipack, diba? And it's from Jensen. So, ayan, si Manny Pacquiao. So, tatlo yung binili ko. So, pang ano lang to, pang emergency. Pang 1 month na talaga yung binili ko. Pagkakasyahin natin. At saka hindi naman ito kasama talaga sa sa yun. Tapos Youngstown na dalawa. Favorite ko itong ganito, yung Youngstown na corned beef. Hindi ko alam, iba yung lasa niya. Pero masarap pa rin naman yung Argentina. Pero mas gusto ko itong Youngstown. Tsaka mas mura siya. Mas mura siya, te. Ayan, baking powder. Yun yung problema. Walang, tawag dito, walang harina. So, bumili ko ng raisins. Hindi ko alam kung masarap to. Seedless na Mother's Best. Ngayon ako nakakita ng meron palang Mother's Best na try natin kung masarap. Alam niyo, favorite ko itong kainin dati. Yung raisins nung bata pa ako. Masarap siya. Malutong, besh. In fairness, masarap ha. Nagtiwala ko kasi Mother's knows best. Wow! Charot! Mother's knows best. Okay. Tapos ito, refill pack na Ariel.
Ayan, ito yung binili ko. Tapos alam mo, nakakaano siya. Minsan nakakalito. Kasi nilalagay niya talaga malaki dito, 1.8 kg. Akalain mo na 1.8 kg. Pero hindi mo rin maiisip na, akala mo 1.8 kg lahat to, pero liquid pala siya. So, this is 900 grams. So, ito yung binibili ko. Mamaya may ipapakita ko sa inyo. Ito ng Downy. Ayan. Pang ano lang to. May nagsuggest sa akin na mag-Downy sa floor. Actually, nagda-Downy talaga kami sa floor. Kasi gusto ko yung amoy niya pa natutulog kami. So, nagpapangapapang kay Papa ng Downy. So, ayan. Tapos, napapansin nyo, maliliit na Downy yung binibili ko. It's because part yan ng saving ko. Kasi feeling ko hindi siya necessary talaga na mag-Downy sa lahat ng damit. Kasi dati ganyan ako. Dinadownihan ko lahat ng damit. And talagang, feeling ko talaga parang ang bago-bago. Tapos naisip ko, yung mga pambahay, idadowny ko pa ba na parang ilang ano lang, isuot lang, wala na. Magbibase ka na. Parang sayang, walang ano yung downy. So feeling ko, hindi siya, parang walang sense. Kaya, pero actually, hindi talaga ako na nagda-downy. Dahil nagda-downy ako sa mga panglakad. Pero ngayon, hindi na ako nagda-downy. Kasi nga, ang ginagamit ko sa aming panglakad is yung Ariel. Mabango na siya, besh. And also, ginagamit ko din yung Downy sa bed sheets. Yun lang yung pinagagamitan ko. Kasi, feeling ko magastos kung every maglalaba may Downy. Alam mo yun? Masyado siyang magastos. And also, yun yung pinagagamitan ko. Yung mga bed sheets, yun, yung mga panghigaan, ganyan. Tapos, yung floor. Sa floor naman, konti-konti lang yung nilalagay ni Papa. Tapos, mabango na siya. So, yun lang. Sa mga damit namin, hindi ako naglalagay ng Downy. Kaya, ito lang yung kinuha ko. Para lang may magagamit kami. So, iba ba yung kulay? And shampoo for me, ako lang yung gagamit itong Sunsilk. Kasi para sa aking mga bubukan. All-time favorite na scent shop na Paris. Ayan. Eto, may nag-suggest din sa akin ito, yung Zonrox Color Safe. Salamat sa pag-suggest. Actually, maliit na sana yung bibilin ko. Pero walang maliit. Malaki lang. So, parang nasa 50 plus ata ito. Pero, ayun. Ito yung binili ko. So, gagamitin ko ito sa floor every night. Kasi usually, hindi ako sinasabunan lang ni Papa yung mop. Tapos, pinaano dito sa floor. So, next time, ilalagyan ko ng Zonrox na ganito. Okay? So, salamat sa nag-suggest. Yun lang ata yung nabili ko. And papakita ko sa inyo yung yan, alam niyo kung ano yan. Ano yan sa dog. So, dito, wait lang ha. Dito sa CR. Sa CR tayo. Ingay ba yung electric fan? Wait lang. Tulog pa kasi si Hagrid, kaya ayun. So, kapag linis naman ako ng kusina. And dito, pakita ko sa inyo. So kung napansin niyo, konti lang yung ginrocery ko. It's because marami pa kaming stocks, 'di ba? So eto, yung aking actually matagal na to, itong sabon na to. Parang 4 months na to. 4 months, ayan. Ito yung ang lagayan ko. Ito yung lagayan sa aming stocks diyan na meron kaming meron container na free na ganito. So ito yung ginamit ko. So malaki siya. So, as you can see, medyo marami pa talaga siya. And, kasi bumibili ako ng sabon talaga na powder. Ito yung powder ginagamit ko sa mga basahan, sa damit namin na pambahay. Ito talaga yung ginagamit ko pang laba, yung powder. And, ito surf to, na may halong Pride. Diba? Kasi may Pride ako eh. Kaya hinalo ko siya dyan. Pero, binibili ko talaga ng mga powder. Malalaki talaga. Sa mga maluma ko ng subscribers, alam nyo yan, malalaki talaga. Ever since, malalaki yung binibili ko ng mga powder. May times pero dati nakakabili ako ng mga sachet pag walang budget. But, alam mo yung sachet, medyo napapamahal ka. And at the same time,
medyo maraming plastic yon at bawal yung plastic dito sa mundo. Charot. And, ayun. Kaya ito yung ginagamit ko. So, sa mga pangbahay namin to. And sobrang sulit. Sobrang sulit talaga. And, ayun. So, meron akong scooper dyan. Ayan, meron siyang, makikita nyo, i-open ko. Ayan, ano na nangyari sa scooper ko. Para na siya natabunan. Pero meron siyang scooper dyan na every laba ko, 3 ganun lang yung aking gagamitin. Every laba. So, all in all, pag naglalaba ako, nasa mga 6 na kutsara yung nagagamit ko. Kasi, sinaseparate ko yung upper and then pang lower yung mga shorts. Sinaseparate ko siya. Kaya, 6 yung nagagamit ko. Pero imagine, ang tagal maubos. So, mas better itong ganito na may scooper ka talaga. And, ito naman, sa mga panglakad namin, ito yung ginagamit ko yung Ariel. And, Ariel, medyo mahal yung Ariel compared sa mga ibang brand. But, ang nagustuhan ko dito kasi sobrang satisfied ako dun sa kaputian niya na pag naglalaba ko ng puti. At saka konti lang yung puti namin ngayon compare dati na yung maliit pa si Hagrid. Ngayon na malaki na siya, medyo color na kasi yung mga damit niya. So, konti na lang yung mga damit niya na white. And, yun. So, ang ginagamitan namin ng Ariel, yun nga yung pambahay at saka yung puti. Yun lang yung ginagamitan namin dito sa Ariel. So, hindi na ako gumagamit ng powder sa aking mga pambahay. It's because, yung mga napansin ko talaga to, yung powder, madali siya madali siya napi-fade yung damit pag powder siya. Mates, bibibili ko sa granules niya na para na ano dun sa damit. Kaya ang ginagamit ko, yung liquid sa mga may washing machine. So, ayun. Yun yung gusto kong i-share sa inyo. And, yun lang ata. And I hope you guys enjoy. Sana may napulot kayo dun sa mga sinabi ko. Kasi, parang hindi lang haul yung nakikita ninyo. Kasi marami pa naman talaga akong tips na gusto i-share sa inyo. Pero minsan hindi ko nasasabi. Kaya, ayan. I hope you guys enjoy. And please leave comment down below guys kung ano yung mga suggestions niyo, comments niyo, mga grocery tips niyo. I-comment nyo lang sa baba para makabasa yung iba at meron din silang mapulot dun mga aral sa inyong mga comments. So, ayun. So, see you in my next video guys. Paalam!